po. Yan, nakikita nyo. Magmumukbang ako ngayon ng ayan, jumbo burger. Burger stick. Gusto ko kasi sana pumunta ng Jollibee. Kaso napakalayo ng Jollibee dito. Kaya, ayan, ginawa ko ng paraan para makakain ako ng burger stick. Ayan, jumbo burger. Saka ito yung mushroom soup. Ayan, bumili ako sa tindahan nung sarap. Ito yung mahiya. Marami to, hindi ko ito maubos. Dalawa lang yung makakain ko. Yung dalawa sa nakasama ko mamaya, bibigay ko. Dalawa. Para makapag-Jollibee din sila, di ba? Sarap. Sarap ng burger stick. Dito sa Jollibee, gawa to
ni Bisayan Bicolano TV. Ayan, burger stick ni Bisayan Bicolano TV. Hmm. Rest day ko kasi ngayon, kaya wala akong magawa eh. So, sana pumunta ng masasarap na pag nakainan. Yung, yung order ka lang tapos kakain, di ba? Pero wala tayong magagawa. Delikado maglabas-labas kasi kaya yun. Dito na lang sa bahay. Safe na safe pa, di ba? Buti may stock kami na burger dyan sa ref namin. Hmm, medyo tutong pa. Sobrahan ng luto. Kaya mitim. Pero masarap naman, hindi naman siya ma-fight. Hmm. Sarap ng burger steak. Yan. Yan, shout out nga pala sa mga tropa ko dyan na mahilig din magbukbang. Kaya nagugutom mo pag nakikita ko yung mukbang nila eh. Si ano, shout out kay Mr. Umbro Vlog. Ayan. At saka kay Simple A Challenge. Mahilig kong mukbang yung mga yan. Kaya gumaya ako eh. Nakagutom yung mga mukbang nila. Ayun mga bro, kayo naman papagutumin ka sa mukbang ko. Burger lang to, burger stick. Hindi kasi ako nakalabas eh. Gusto ko sanang bumili ng seafoods. Kaso tanghali na ako nagising. Mamayang gabi na lang. Pasensya na pala sa background ko sa likod ah. Ang kalat eh. Hindi pa nakapaglinis. Kaya nga pala, shout out sa mga tropa ko sa Team Premier at saka sa Pamilya Supremo. Ayan. Mga solid, mga legit na tropa. Busog na ako.
Parami yung kanin. Sulit na sulit, di ba? Sa pupunta ka pa ng Jollibee. Mamamasahe ka pa. Tapos mapapagod ka. Yung oras mo. Hindi pa nga ako nakapaglaba eh. Punta pa ako ng Jollibee. Pag uwi, pagod. Maglalaba pa. Dito na lang. Wala ka pang kasama. Hindi ka lang kakain sa Jollibee. Dito sa bahay. Ganun din naman. Sarap. Shout out din pala sa mga sulit ko na tropa dyan. Salamat guys ha. Di ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na yun. Kung sino kayo. Sabi. Busog. O yan. Ubos yung kanin. Under rice. Diba? May natira pang dalawa. Para sa kasama ko yan. Yung dalawang kasama ko dito. Para makakain din sila ng beef stick. Diba? Ah, sulit guys. Grabe. Busog na busog. Pala, kung bago lang kayo dito sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. Ayos. Salamat. Ayun nga, dito nagtatapos ang ating palabas. Salamat guys ha. Hanggang sa ulitin. Bye bye.